Gago! Pre! Oh, ano? Pwede makairam ng lingkuran. Diri ak. Sige na. Diri nga ni ako. Sige na. Diri lagi ak. Sige na. Oh, pre, sabi ko mga pinapaiwas. Pre, mas na. Adi, kit lagi ah. Tawag mo. Hello, baga-bagang inidor mo rin buhos. Ano pa rin yan? Aray, nasi ako cute ka. Oo, pare. Ayan ako nag-cute. Ayan na rin nakasakay. Bakit dapat bumati? Pare, may sikreto kong tangyaya ka na yun. Ano mo nitong pare? Yan na lang, bahin ka magpinanungat. Tirito pare. Ako't bahala. Okay. Ay nalabalit pare. Yawa ka pare. Baka ka mong babae. Pabitin. Real talk. Gago! Ay nalabalit pare. Sige, bahala ka. Bahala ka. Sige pare. Matali nga ako. Ayaw mo na pare. Pare, ano yung sikreto? Sige pare, lilibre ko na ikaw. Weh! Di nga! Di ka nga nanlilibre, eh, makunat ka. Di ka napapilas. Huwag ko man. Papapilas tala ko pare para masagtag ko natin yung sikreto. Sige. Palitakin Sting. Ha? Sting, sarado na. Dere, abri pa ito. Palit na nga ton. Sting la pare. Oh, pare Sting la. Baga-baga lang ito ta crush. Hiyala, sapat na. Gago! Pero pare, dere nga kikilig. Kaya ano pare, at yung gusto akong kiligon. Sige, anay la. Okay na pa rin, kilig na ako. Okay. Yawa ka, palit na nga to. May palawad magbagot ako na una. Ano sigurado, susumot mo ako ng mga sikreto nga. Oo daw. Yun na, palit na nga to. Sige. Kaya parte ni Sting. Salamat pare. Bisan may iban, you're so mabait. Pakis daw. Diri ako balik ka man na yan. Oh, yan. Ano naman, nagsusumat mo na ng mga sikreto. Nagsumat na kayo, palitan ko na ikaw ni Sting. Anay pare. Wari pa nga nakiinom pa yung nakanay. Pa manakini. Wari ka man respeto. Butos. Mindset ba? Sus. Sorry ha, makarawad ba na yun? Good. That's good. Okay, good talaga. Ano pa rin? Kulang pa tayo. Papalitan nilo sa katrak kay Sting. Okay na ka di pare. Para mao di ka malagyan matod kay makunat ka na doro. Di ka tuoron. Gago! Sige na pare, ano yung sekreto? Pabigili. Uri yan. Tira ko pare. Bahay mabawatin baba. Buli ka. Ayaw na lang nadiri ka. Balik, sige pare, sige. Ako ay Superman. Gago! Amo na dyan yung sekreto. Oo pare. Sino? Sigurado ka amo na ito? Hingan no. Nga buli ka. Oh, kanina ko pa yung inulit ko na natin yung sekreto talaga. Tapos, di ka magsusumad ko na ano talaga. Intermis nga nila pare. Ano na nga yung terms na ginlibre ng panganay ko na pakalamag ang giyakan? Siyempre. Libre na good talaga ito. Tiga nga im. Kumarama ka im. Once a year ka nga na libre. Yaurin na kayo mo. Yawa ka. Lupad daw, lupad. Oh no! Kino pare? Di ba, Superman ka na yan ka? Nakakalupad ka. Hindi rin ka makalupad yan. Nagsinilis at malupad na mo yan. Napagkita.
Pare, kay... Gago!